Yo, what's up guys? Magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga. Mayong buntag. Wayong gozaimasu. So, nandito pala tayo ngayon sa Nagashima. So, dito sa Nagashima, napakaraming rides at meron din mga nagbibenta ng branded na items. So, samahan nyo ako guys. Pasukin natin itong Nagashima. So, let's go! So, ito guys, ito yung entrance dito guys. Ito yung paligid dito sa Nagashima. So ayan, yan yung tinatawag na Steel Dragon na pinakamataas na roller coaster dito sa sa Central Japan. Ayan guys. Napakaganda guys, oh. 残りが400円です。あ、いいですか。はい、ありがとうございます。いってらっしゃいませ。 So ito, nakabili na po tayo ng guys, ticket. Dito sa mas. So ito po yung dito guys, ito po yung cosplay nila dito guys, oh. Cloudy kasi ngayong araw kaya hindi masyadong klaro yung paligid guys, pero maghahanap tayo ng yung saktong pwesto para makapag-shoot tayo ng video. Saan ba CR? Ha? Mamaya ka na mag-CR, hindi bawal mag-CR. Parang maiiyak ako eh. Ayan po, nagdadahilan na po siya, magsi-CR daw po. Grabe, nasakyan na namin yung isang yung lang medyo hindi mataas na roller coaster. Grabe, sobrang excited guys. Woo! Sarap sa pakiramdam. Grabe. Katawa kung tumoy, naluspa dugay yung buwang. Atay, adlo kay kagnaw ay buwang. Adlo kay kagnaw. Napatay kamera katawa kita tagad. So nandito na lahat yung rides mga bay. Lahat ng rides mula sa mababa hanggang sa pinakamataas. Yung pinakamataas talaga dito yung Steel Dragon. Nakakatakot talaga kasi grabe, sobrang taas. So ngayon lilibutin pa natin tong buong paligid dito para makita natin lahat. Ano ba? Ikatuwa mo balik, na sila. Ano kaya tayo Kita gumanda? din sila. Kung paano nang orange yung babae. Right. Ano kaya tayo? Asa mo? Awa na, patuloy. Ah, tara.
Grabe talaga yung experience namin guys. Grabe, napaka nakakatakot. Yan yung sinakyan namin yung pinakamataas na Ay hindi pa yan yung Steel Dragon, yung pangalawa yan sa pinakamataas. Dali bro. Yung usa pa mas dito dito. Dito. So man siya diri na. Wala to oso no tanawa. Klaruha kay overview wala man tay. Tanawa ang Steel Dragon tanawa. Nay ko sila mahuga na sila. Lo, di man sa taka-video ko Pag live rin. Pag live ba kani nindot ni. Ito man dahil ikot live.
Ayan, yung Steel Dragon, yan po. Ayun, yung pinakamataas na Boss, Magpicturean sana ako. roller coaster. Yan. Ay, sige, lihog mo ba? pwede rin na sa'yo. Kira na sa'yo. Chillax! Ablihan ni mo kalito niya. Mana ka mo sa. Medyo ano ito na no, computer. Ay, gliho ko buwang kuan ra ba ni? Uluyan ba ni? Hulog yung tagay oras. Kurt, pwede tingnan ko na mo Kurt. Ay, sige, lihog to ba? Bagay yung tingnan lagi, ikabot lagi ito sa ipos lagi. Dyan kami kanina Daw na oh. po siya. Yan. Oh, dyan. Parang Sura sa to, eh. yung chan ko kanina, ano eh, umiiyak na umiiyak. Ayan guys, so di ba? So ano talaga, klarong-klaro dyan. Oh. Yan. Oh, ayan. Hindi lagi mo barok, hindi mo ko pwede mo barok. Ayan guys. Ay, napakaganda oh. Nasiloyo. So what's up mga bay? Nandito pala tayo ngayon sa Nagashima. Dito kami ngayon sa Ferris wheel. So yan, makitang-kita natin yung baba. Napakaganda guys. Steel Dragon na lang yung hindi nasakyan. Yung pinakamataas na ano. Pinakamataas yan yung Steel Dragon. Hindi pa namin nasakyan. Baka mamaya sasakyan namin yan. Ate ka to Steel Dragon. Yung ano, yung Risby na sinakyan namin kanina. Mo di hadlo kay boss. Yan. Ha? Mo di Yan yung Risby. Yung kuan kay ngani katason nga braha katason sa Ferris wheel, parong maubos. Oh, di ba? Tigdan bitaw tabo. Tuyok magyan. Ah, habugaw ini. Pareha na siya katasa sa Ferris wheel sa taas. Kana Steel Dragon boss? Oh, di ibunal ka dito sa kuan, boss. So boss, sino? Hindi mo kung malabay yung gip. Matuto sa Ano yun lagi ate ka ng kulikong niya. yawa ay sa kita sa unukan eh. Ano? Pisti ka na. Grabe talaga. Ano? Yan, napakahaba kung titingnan nyo. Pero nung sumakay kami kanina dyan, halos hindi 1 minuto. Ang bilis. Kasi ang ako naging Grabe, napakabilis. Ato, sa to, tas kayo. Steel Dragon. Sama, sakay ta? Steel Dragon. Sakay ta sa sakay Steel na Dragon? Steel Dragon kay Mintras mahal na awang. Naata diri ba? Mahala sa rin, 1.5 man. Daan naman gud mo diri. May Wala pag- na babayaran inyong 1.5 ng inyong Bumalik lang ako diri po sa buwan. Usa pa napag picture diha. May picture? Ay ka nang mo flash adi abay dai human. Naihatag? Dai picture. Dili, depende mo palito ni mo picture nimo di. Kita na dito. May okay ra na ba kana nabilabay ba? Kana mo gikuan? Karoon? Nindot. Pero hadlok gyapon mas okay ra gud siya. Pero Paminahon hadlok. pero Abi, no, balik hadlok ba? Ako pila bitaw ani bitaw tanawan ninyo kani okay ra ninyo ni Creswell sa ako di. Ano ba? Ganiha, abi na kong hadlock kay Unsa may ganiha. bike? Unsa may bike ka yan? Ingat mura katong shuttle, ingat na pod. Wala na siya. Pero mas anak kanindot ani bali jud ni. Lo. Kato di pa to mo bali. Ba pa rin ayo pa. Kani shuttle mo bali oh. Yang ako ka na giro yang. Dadiyam dito sakay ganiha rin, no? Hadlock ka dito na Kana ako. kana. Yan. Bali na ka. Hadlok lang Yan. gusto minaw. Grabe talaga yung mga rides nila dito. Grabe, nakakatakot guys. Kasi hindi lang mataas. Grabe yung mga twist-twist sa doon sa yung parang Steel Dragon pa rin na bagong open lang nila. Grabe talaga. Yung yung takot mo sa yung takot mo na alam mo yung takot na parang hindi mawawala kahit 3 buwan, ganun. So ayan po guys, kitang-kita na natin. Pababa na. Ayan. Ayan guys, napakataas.